Mag-haul tayo na mabilisan ngayon. Last trip haul 2024. Ang bala ko talaga, pupunta ako sa store kasi bibili ako ng yung parang lagayan ng prutas. Kasi meron dito sa bahay, hindi ko gusto yung yung size ng lagayan ng prutas. So, yun yung pinunta ko sa store, bibili ako, maghahanap ako ng lagayan ng prutas. And then, ended up na nakabili tayo ng iba pang item. So, i-haul natin siya ngayon. Itong mga nabili kong to is nasa worth $53. Yung lahat ng napabili kong to, not too bad at all para sa $50. So, meron tayo. Unahin natin dito sa shoes. Ayan, sobrang cute. Yan. Very cute na shoes. Nasa $7.99. And then, kumuha ako ng dalawang picture frame. My goodness, ang ganda. Ayan. Ilalagay ko to sa bathroom, dito sa baba. Nasa $3.99 yung style. Itong picture frame. Dalawang picture frame yung binili ko. Ito yung isa. Ito talaga yung gustong-gusto ko kasi yung pagka-frame niya parang antique. And then yung design ng bulaklak, it reminds me yung bulaklak sa Pilipinas na, ano tawag dito? Gumamela na bulaklak. Ganon yung itsura ng bulaklak. So, sobrang cute na wall frame. Nasa $2.99 din. Nasa $2.99 lang siya. And then, naghahanap talaga ako ng something cute outfit para sa New Year's Eve. Ayan, nakahanap ako ng super cute sequence dress. Ang cute para sa New Year's Eve. Sobrang cute. Ganyan siya kahaba. Very cute. Wala lang. Nagustuhan lang ako sa sequence na design niya. Sobrang ganda. Yan. Meron tayong dress para sa New Year's Eve. And then, sabi ko sa sarili ko, hindi na ako maghahanap ng jacket kasi ang dami ko ng jacket. Ngayon, and then, pagdating sa store, nakakita ko ng sobrang cute na jacket. Ito, Bland Ends yung brand niya. Barn. Yung pagka-style ng jacket, yung Barn jacket siya. Brown. Perfect sa fall. Kasi yung niya, yung kapal niya hindi talaga mag-work para sa malamig, hindi talaga siya mag-work pag winter time. So, ayan, pang fall season, sobrang cute, perfect color, brown, para sa fall. So, meron tayong super cute jacket. And then, ewan ko ba, mahilig talaga ako sa red color. Ayan, nakakita ako ng petite size na turtleneck red sweater. And then, meron din ako nabili dalawang items kay Ayla. Hoodie jacket. Nike hoodie jacket para sa kanya. And then, ito yung pangalawa. Blue, ano ba? Blue, yung cartoons na na Blu-ray or something. Sobrang cute hoodie. Yellow jacket. Meron din akong nabili kay Dana. Polo shirts. Kasi pang pang araw-araw, pang pasok sa trabaho. Large yung size. Eddie Bauer yung brand niya. Nasa $7.99 to. And then, ito talaga yung the best. Nakakuha ako ng perfect size para sa mga prutas. Dito natin ilalagay yung prutas and then may sabitan siya ng banana sa taas. Ito talaga yung pinunta ko sa store. Sabi ko maghahanap ko ng lagay ng prutas kasi yung nandito sa bahay, hindi ko gusto yung size maliit. So, I'm so happy that I found this. Ito yung talaga yung highlight ng araw ko today. Sobrang saya ko talaga yung nakita ko siya. Perfect size. Ang ganda ng design niya. Gusto ko yung style and everything. Nasa $4.99 siya. And then last but not the least, itong jewelry organizer. Ito yung para sa necklace. Ihang mo dito yung mga necklace mo. Kasi ayaw ko nang yung necklace ko hindi hinahang. Kasi minsan nagtatangle sila. Ang hirap pa naman i-detangle pag ganun yung mga necklace. So, nakakuha tayo ng jewelry organizer para sa necklace. Ang cute. So, yun lang yung napamili ko kanina. Nasa yung binayaran ko is something $50 something. Not bad. Sa lahat ng items na nabili ko, ang dami na nito. Ang dami na nitong items nito na nabili ko kanina. So, yan. Yung last minute shopping natin bago mag-end tong year na 2024.